So guys, dito pala kami nag-check-in ng one night lang naman sa ngayon. Hindi pa namin alam kung mamaya babalik kami or mag-extend kami. Yan. Itong hotel na to, 4-star hotel dito sa Tonder, Denmark. Yung building na yan, yun yung City Hall daw. Mai-inquire lang kami about marriage. Yan. Ito yung place niya. Yan, yun yung mga building. At dito na hotel kami nag-stay. Ayan. Nandun yung car namin nakapark. Dahil lalakarin lang naman namin yung City Hall. Ayun, nandun na si Wilin. Kasi 10 o'clock, 10 in the morning yung check out niya. Kaya, dito na kami. Mag-check out muna. Yan guys, yan pa lang ang kanilang reception. Yan, dahil mag-check out na si Willie. Ayan ang kanilang pa-Christmas tree. Okay. See you later. Yeah, see you. Yan. Yeah. Yan, pupunta kami ng City Hall. Yung City Hall. Magtatanong lang kami dito. Guys, pabalik na kami sa hotel. Yan pala yung mga building ng mga ewan ko, mga house or minsan mga restaurant. Hindi ko alam kung anong meron.